Isang nakakagulat na balita patungkol sa bise ng ating bansa ang kumakalat ngayon sa mundo ng social media. Ayon sa ulat ng Bulas at MBI, inilabas na ang mga nakalap na ebidensya laban kay VP Inday Sara Duterte kaugnay sa mga ilegal na transaksyon. Dahil dito biglaan at nagulat ang publiko sa pagpapatalsik kay VP Sara Duterte bilang sekretary ng Department of Education o DepEd. Base sa mga impormasyong nakalap ng MBI, lumalabas sa sangkot si VP Inday sa ilang di umano'y iligal na transaksyon. Dahil dito, kinakailangang bitawan ang posisyon bilang kalihim ng DepEd. Ito ay isang malaking pangyayari sa politika na agad na kumalat at nagulat ang marami sa ating mga kababayan. Samantala naman, wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni VP Inday hinggil sa mga aligasyon na ito. Hinihintay pa rin ng publiko ang kanilang pahayag kaugnay sa mga ebidensyang inilabas ng NBI. Nananatili pa rin ang usapin ito bilang mainit na usapin sa kasalukuyang panahon. Manatiling nakatutok para sa mga karagdagang detalye sa pagunlad ng balitang ito. Saksihan ang mga susunod na haganapan at magbigay ng atensyon sa opisyal na pahayag mula sa mga kinuukulan. Muli, ikaw ay nakatutok sa Bangang Eh di ba matagal mo ng asawa si Lisa at may mga interview may mga may mga pumasok lang na girl lalo sa iyo habang nung kayo ay naghiwalay ni ting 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 ti ay na naghiwalay kay ni Lisa at si Lisa ano pumunta sa Thailand. Di ba nagliwalay siya doon habang nag-enjoy ka kay ting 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 yung forever mo? Manahimik ka nga. Ha, 4:30 ilang taon na yung si eh, Sandro na kamukha ng plunger ng inodoro. Ilang taon na yan? Oh, kailan ba kayo kinasal? Ay, you know. But anyway, tapos sasabihin mo na ikaw man hindi tapos si Lisa hindi. Eh siya ang nagmaniobra ng eleksyon. Siya ang nung nung uh, uh, senador ka pa malaki ang nakuha ni Lisa diyan sa PIDAP. At siya ay kasabwat din ni Napoles. Ayun, hindi ko pa natatopic 'yan. Kaya ikaw na Napoles, yeah, si Lisa ang malaking nakuha na PIDAP money diyan sa Napoles na 'yan. Manahimik kayo ba diba? wag kang magsinungaling Marcos Jr. na si Lisa ay walang alam sa politika, malaki ang nakamkam niya sa Napolis scam. Dapat nga Lisa scam 'yan. Kaya ba ngayon ay ino uh, you know, pinagbibigyan niyo yung mga taong you know, mga taong pinakinabangan niyo? Yan ang katotohanan. Mga kababayan, malaki ang nakamkam ni Lisa Tanas sa Napolis scam sa PDP. Issue na 'yan. Support barrel issue na 'yan. Okay, wag muna tayo mulo doon kasi tutok tayo dito. Ngayon, mga kababayan. Sabi n'ko tingin, hindi daw sila ma, sila yung mga Marcos sa insulto siya kasi hindi siya galing sa political, sa political uh, family kaya siguro she still has to learn uh, na magpalagpas, ano, mapalagpas ng kaunti ang ibang masasakit at maanghang na salita. Ang ibig sabihin ng asawa mo ay wala sa tamang kaisipan. Kasi hodang wala kang political background, hindi ka politiko ang pamilya mo bilang isang tao, bilang isang abugaga na sinasabi niyang very New York siya, yung pala very Harlem, very Pusali, you have the qualities at least as a leader. Ano yon? Maging mahinahon ka, maging diplomatic ka, maging maayos kang tao, hindi parang gumaganon-ganon ka parang show nga bilis, parang ang tando-tando, nagatrompo, tumatalon-talon ka doon, Lisa Tanas? Oo. Oh. Ganyan sasabihin mo, Marcos, why, uh, sabi niya, while we are already uh, numb over, ayan, in English lang pala to. Okay. Any of the cabinet secretaries will be replaced kapag, ah, tinanong siya kung tatanggalin daw ba niya si Inday Sara. Sabi ni Kuting, Any of the cabinet secretaries will be replaced kapag hindi nila ginawa yung trabaho nila. Oh, ayan gagawin na naman ng kwento si Inday Sara, but yun know, na hindi kayo mananalo eh. Hindi umubra yung yung na, e epic fail. Ang pa-interview ni Lisa ngayon, gumagamit kayo ng mga kongresista para uh, ba babuyin ng babuyin si Sara sa social media. At nagbabayad kayo ng mainstream media, social media mga dugyot ginagamit nyo ang pera ng bayan para tirahin ng tirahin si Inday Sara. Ewan ko ba 'to si Inday Sara kung kailan pa 'to magigising. Ako oh, talaga to. Anyway, ano pa sabi ni Kutin Junior All the other things are not part of the discussion. Kapag hindi na kaya, nagkakasakit. Ah, yung tukol sa papalitan ang, uh, uh, as, as Deputy Secretary. Kapag hindi na kaya, nagkakasakit, sabihin mo lang, papalitan ka namin. Kapag hindi talaga marunong, ukurap oh, the heck? Ukurap? Ano ka? Anong tawag sayo? Ang kapal ng mukha mo, Marcos Jr., na hindi kakurap. Recorded ka sa buong mundo, buong planeta. At ngayon ayon yung tumigil sa kakurap sa PCSO habang uh, in height of this controversy ang ginawa ng asawa mo, may nanalo naman ng 44, what, how many million? 40-something million. Si Lisa na naman ang panalo. Na walang gustong mag-imbestiga ng malakas sa loob. Kakatulad ni Tulbo na, na backdoor na. Wala na kayong patutunguhan mga kababayan, cornered na kayo nitong mga jejemonyong ito. Ano pa sabi mo, Kuting Junior? Ayun, kapag corrupt, tatagalin ka talaga namin. Ba't hindi mo tanggalin ang sarili mo at mag-resign ka? Dahil ikaw ang larawan ng korupsyon. Kayo ang larawan ng mga manggugurgor. Diba? Kayo ang larawan ng mga mafia na gusto niyong what? Gusto ni Lisa tat isang tawag lang sa Romania. Ano ang meron sa Romania? Oh, ano pa sabi ni Koteng Jr.? Hindi naman ganun si Inday. Ganyan-ganyan. Chuchu-chuchu. Uh, ha, sabi niya, if we can no longer... Oh, English na niya. But hindi naman daw ganun si Inday. da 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 da, -da. Over the point. Talagang Marcos. Okay. Yun na yun. Okay. Mga kababayan. Ay, giatay. See? So, binukelyo ko kanina sa inyo na itong dramatization, ni Marcos Jr. na kunyari, hindi naman ganun si Inday, dadada. Pero sikreto ang bunal ng mga inayupa. Kaya ang secreto ang bunal, dai. Sa Ilonggo, ang sekreto ang bunal. Kung naabi, bati-bati kayo, kunyari, okay. Pero tinatridor ka. Sinasaksak ka patalikod. Traidor yan. Kasi intindihin ninyo, ulit-ulitin ko, ga hindi po magpapa-interview si Lisa Tanas kung walang basbas -bas ni Marcos Jr. Lahat ng interview ko na scripted, na nangihingi ng script si Marcos Jr. before election, nandyan si Lisa Tanas. Lagi pang, hi Marlica, thank you for supporting my family, Chuchu. Magaling ang mga nayupak na to pag may kailangan sa'yo. Kaya hindi totoong walang kinalaman o walang alam si Marcos Jr dito sa interview ni Lisa Tanas. Ang nangyari lang, sabi ko nga, epic fail. Hindi nila nakuha yung simpatya ng taong bayan kasi obviously nakatira si Lisa at hindi sincere. Dahil doon sa mga sinabi niya na kapag siya ay ang in charge ay ipapa gurgur tayong lahat. At doon sa kasinungalingan niya tungkol sa issue kay SAS, okay? Na pro bono daw si SAS for 3 years, yun, nirebat na namin yan, nirebat na ni Sas lahat puro kasi nungalingan. At sinabi niya, in 1997 na ako ay pumunta sa bahay nila, nagvideo-video, isang malaking kahangalan, kasi nungalingan. Dahil again, wala pang YouTube noon, at wala pa pong kami, wala pang cellphone noong 1997 na may camera. At hindi ko sila kilala, naisopla ko na yung mga ginayupak na yan, dahil 2017 kami nagkakilala. Di ba? Kaya, bakit mo papayagan ang bangag mong asawa ng magpa-interview? Well, siya ang boss. Yun, si Lisa ang nagmamanipula ng lahat. So, inutusan siya ng kanyang foreign advisor para gawin yon magmahirap-hirapan. -mag Kunyari, which is, you know, mahirap naman talaga si Lisa dahil ang nanay nga niya tagabiyak lang ng biskwit sa Hacienda Luisita. Kaya sila ay nakalibre ng bahay at pinaaral sila doon ng mga uh, kuwangko. So, ngayon, Uulitin ko muli, walang masama kung taga biya ka ng biskwit. Walang masama kung ikaw ay namumulot lang ng mga plastic para mabuhay ka kesa naman magnakaw ka o magkorap. Gusto ko lang liwanagin. Ang masama, yung magpanggap na si Lisa na ang kanyang kapatid na si Martin Araneta ay bankroller. Pero dito sa Comelec, nung past election, walang ni Singkong nakalagay doon na nag-donate siya sa kampanya ni Koting. Si Martin Arata ay talagang mayaman na ngayon yan dahil ang nagmamani obra, Jaan as Princepe ang kanyang codename, name, umara sa Bureau of Customs na nagpapapasok ng mga ilegal na kontrabando kasama si Michael Ma. Kaya nga ang report na yan ni Clarita Carlos noong December ay hindi pinansin ni Marcos Jr. at ni Lisa. Kaya si Clarita Carlos ay kaslaban din ng bayan dahil masyonda na ayaw pang ilabas ang katotohanan na pinorwardan siya ng report from Nika na itong si Martin Araneta, itong pamilya ni Kuting, okay, ay sangkot o ni Lisa lahat sila sangkot sa mga illegal activities. Anong ginawa kay Clarita Carlos? Niligwak pero binigyan ng generous allowance dahil walang pagmamahal sa bayan si Clarita Carlos tinanggap niya ang generous allowance kaya nga sabi na doon sa kanyang letter thank you uh, first lady for the uh, giving me the generous allowance Sa when uh January of 2023 pa. Ngayon ayaw pa investigahan si Michael Ma. Oh, di ba? Report ni Clarita ang uh, investigation is one thing. hinarang ni Lisa, hinarang ni Marcos, hinarang ni Tambalustos, kasi sila ang nagpapasok ng kontrabando. Kasabot si uh, Bakiran, kasabot si uh, Rubio, kasabot sila lahat. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kababayan, uh, pag hindi kayo kumilos, talagang pi pipilayin lahat kayo dito. At magiging bangag din kayo. Kita mo, magpapaniwala ba kayo? na hindi alam ni Marcos Jr. ng ang pa-interview ni, Lisa? Maniwala kayo na hindi niya alam yon? Siya nga kayo kung maniniwala kayo o you know, nagpapatay patay ka mo dito sa ginahambal sinasabi ni ano ni Marcos Jr. di ba? Siya nga. Sabi nga ni Lisa ako ang pinaka loyalista na sa lahat ng loyalistang nakilala niya. You know that video already. Naipakita ko na many many times. Diba? Kaya alam ko ang kanilang strategy kapag nag-interview interview na 'yan. Nanjajaan si Lisa lagi nakatutok kung pansinin niyo balikan ninyo ang interview ni Marcos Jr. pag sumasagot siya may binabasa sa sa monitor. Yung sagot niya hindi galing sa puso. You on script dahil naibigay ko na ang tanong sa kanya. Hindi siya papasok sa interview pag walang script. Ganon din si Sandro. Nakamukha ng plunger ng Ginodoro. Royal British ang jutang Ginemes. Kahit isang hibla ng royal, you know, angel ng royal, wala. Royal, ano, royal pulburon. Hmm. Di ba? Pasayaw-sayaw, anniversary, biga-biga picture, gaganon-ganon. Ano kayo? Lab team? Lab team na mga bangag? Oh. Sabi ni Dance Corduroy, Underworld uh, Terror Entity. Ay, nako. Anyway, yun nga, mga palaga. Oh. Na-discuss na natin itong mga uh, speech inday, da, -da, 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 da Okay, sana tayo dadako pa roon. Okay. Okay nasa na ang 1.8 from 1.8 tons na drug haul na isang driver lang, na ang driver mukhang nabigyan na yata ng PSG, niya niho, kumusta na ang mga mainstream media, nag, big, nagyabang-yabang si Marcos Jr., nag-speech-speech speech doon na the biggest uh, drug haul lang nangyari, pero ngayon, hindi naman pala totoo, at biglang nabawasan ng 400 kilograms yung sinasabi niyang 1.8. Maniwala kayo? Bago sana siyang nagnakngak doon sa press conference, make sure nila na natimbang na ang lahat. Pero dahil ito ay stage, ito ay gawa-gawa to cover up the issue. Ang isyong kinasasangkutan niya na panawagan ng bayan na siya ang magpulburon-pulburon-pulburon test. Kaya naman yung mga recycled na mga pulburon na mga dilaw-dilaw na, nasabi nga ng ating uh, informante ay hindi na siya marketable. At ito, maaring stock ito ni Sayarot. Pakita na natin si Sayarot. Baka makalimutan niyo si Sayarot. O, maaring stock ni Sayarot yan na non bailable ang case na kasama lagi o kasinama nila sa kanilang mga foreign trips pero nakalaya iyan. Okay kasama ni Marcos Jr., ni Lisa Tanas, ni Tambaloslos. Ayan, may pa PSG, may pa security security pa 'yan. So baka kay Sayarot yung kontrabando na 'yon para magpapogi si Marcos Jr. pero the next day pumalpak na kaagad. Another epic fail. Why? From 1.8 kilo uh, tons ang drama is kulang ng 400 kilograms to what to justify dahil maraming magagaling na mga palangga natin na nag-research na ang uh, Photon Van uh, na sinakyan na yon ay hindi kayang mag-accommodate ng ganoong kalaking uh, ganong kabigat. Okay? At inexplain na rin natin wala pong bangag na pulboron uh, you know, pulboron lord, okay? Walang bangag. Sabi ni Bing Born, Royal Not true Orange. Yeah. So, wala pong bangag na Paul Buron Lord na magsasakay ng ganon karaming kontrabando sa iisang van. Again, epic fail. Gusto kayong gawing mangmang -mang ng gobyernong ito. Kaya kailangan ninyong mag-speak up day. Kailangan wag nyo nang patagalin. Dahil imagine, dapat meron tayong rally dyan sa Bulacan. Pero hindi binigyan ng permit ang Maisug Rally dahil inutusan ni Liza ang mga jutang jenemes dyan sa governor ng Bulacan para hindi makita ng taong bayan yung ating hinagpis which is constitutional rights karapatan ng mamamayang Pilipino na magkaroon ng peaceful assembly Nasa Bill of Rights yan. Pero dahil diktador, digimonyo dik ang gobyernong ito, ay ayaw bigyan ng permit ang mga maisugrali Katunayan na nasisindak, natatakot, umiikot ang tumbong ni Kuting Jr. dahil pag dumating ang mga taong bayan sa harap nila, ay wala na silang magawa. Kung di lumabas sa lungga nila dyan sa lungga ng mga ahas sa Malacanang. Tanungin ko kayo, bakit ayaw bigyan ng permit to gather ang mga amaiso group? O tayo, kayo, dyan. Bakit? Nung panuha ni Duterte, kaliwat kanan ang mga nagrarali. Pinigilan ba ni Duterte yan? Hindi. Hinayaan niya for six years nag lahat ng galit kay Duterte, lahat ng ayaw kay Duterte. Hinayaan niya, kahit mga rebelding mga kaliwa, hinayaan niya, nga niya yan sa Malacanang, pero wala pa rin. Di ba? Talagang rebelde pa rin. Hmm. Pero si Kuting, sa panahon niya, ang mga rebelde ay talagang katuwang na nila. Mga kaliwang grupo, katuwang na nila. Kita, kita niyo naman dyan sa Congress. Ngayon mga kababayan, balik tayo dito sa 1.8, uh, 1.4 tons na lang. Di ba? Mm. Asaan ang driver, Marcos Jr.? Bakit walang follow-up report sa mainstream media? Kasi nabusala na ang mainstream media. Busal na busal na sila dahil natatakot silang matanggalan ng prangkisa katulad ng SMNI na sinuspindi ng mga Jutang Ginimes. Kaya sabi ko, ang ah, mga mainstream media, they are not for the people. They're there para sa business ang dapat niyong suportahan ang mga taong tumataya ng buhay nila para sa katotohanan. Kapag ang mga tao o politiko ay hindi kayang itaya ang buhay nila sa ngalan ng fairness, sa ngalan ng hustisya para sa taong bayan, huwag niyong pagkatiwalaan yan. Katulad ng mga mainstream media owners na tikom ang mga ngangabels, katulad ng Daily Tribune, na nirepost ang pre-op at ang authority to operate noong March 11, 2012. Tinawagan ni Cesar Chavez ng uh, strategist ng Presidential Communications Office. Ayun, walang kaabog-abog, tinakedown ang page. Ang tawag dyan, authoritarian rule, diktador. Kung gusto niyong i-enjoy yan, again, it's up to you nasa mga kamot ninyo at inyong mga lubot. Sama ko na. Lubot ni Pebble Salakera na makinis pa sa Peslac ni Lisa. Okay? Nasa inyo, mga kababayan. Ang kaya ko lang gawin dito, i-expose e ng expose ang mga jutang genemis. Again, mamaya pupunta tayo dun sa pagtaya ng buhay at pakikipagsabwatan ni Lisa, ni Marcos sa NBI to get my head. Ngayon, mga kapalangga, oh, nabanggit ko na ito, bidabidahan si Kuting. Alright? I think let's go to, ano na tayo? Let's go to uh, death threat. Ngayon, mga kababayan, Nakwento ko na to sa inyo pero uh, ni-remind ako ngayon. Okay? 'Di ba nung uh, January Okay? January nung maisog rally, maisog, ay uh, may nagsabi sa akin na si Lisa Tanas ay gagamit ng makikipagsabuatan sa NBI. Okay? Gagamitin ng NBI para mag-coordinate. Okay? Dito sa Amerika at ang gagamitin na tao ni inutusan o inatasan ni Lisa Marcos at ni Kuting Junior to get my head here para alamin ang aking lokasyon ay si Undersecretary Cadiz at yung Assistant Secretary Michelle para i-locate ako dito sa Amerika at kung pwede daw, ang sabi ni Lisa, makipag-ugnayan, okay, gamitin ang Amerika. Dahil, di ba, sabi niya, malakas sila dito sa Amerika. Okay? ay gagawin sa pakikipagtulungan ni Babe Romualdez na kanilang pinsan at ni Tambaloslos. Gagamitin ang mga political connections ng gobyerno para kunin ang aking ulo. At uh, samantalahin ang diplomatic relations nga dito sa Amerika. At kung pwede daw, sabi ni Lisa, ay makipag-ugnayan sa federal law enforcement agency para gurgurin. So hindi ko alam kung may pinadala na ba si Lisa dito mula sa Romania para gurgurin ang aking alindog. Yan ang kailangan niyong malaman. Ikaw, Cadiz, undersecretary, ay isasama ko yan sa report ko sa Federal uh, Bureau. Okay? akala ninyong hayop kayo, Lisa, magagamit mo ang power na ninakaw nyo sa taong bayan, mga jinayupa kayo. Hindi ka magwawagi. Okay? At ikaw, ulitin ko, ang kanyang palang pangalan ay si, ito, binigay sa atin ng ating puting ahas na Miss Marlica, mag-ingat ka. Dahil ang utos ni Lisa, lalo si Lisa at ng Marcos Jr., ay alamin ang iyong lokasyon to get your head. Sa pamamagitan ni Undersecretary uh, of Justice na si Jose Arcadis at also uh, si Michelle, Assistant Secretary of Justice by the name of what? Michelle Ann Lapus. Nakita niyo mga kababayan? Okay? Kailangan ko ibukela sa inyo. Gagamitin ang diplomatic relations. Kaya sabi ko sa inyo, uh, I will stay alive. Hindi papayagan ng tadhana ng Diyos na magwagi si Lisa na manggurgur gamit ang gobyerno. Isasama natin sa report ito dito sa authorities. Lahat, Lisa, nang inalngal mo na sinabi mo na uh, tatawag ka sa Romania at sabi mo kung ikaw ay in charge, gugur-gurin mo kami lahat. Good point sa akin yon Sa amin, pati sa distressed mother. Dahil pinatatarget din po ni Lisa si distressed mother sa Europa. See? Kaya itong, itong administrasyon na ito, gugur-gur, hindi totoo na hindi nila papatulan yung mga critics kasi the fact na nagpa-interview si Liza Tanas na tinira-tira niya, okay? nag nag-alburuto uh, sa sinabing bangag ang kanyang asawa, hindi totoo na hindi nila papatulan o hindi sila magpa-file ng libel case sa mga kritiko. Hindi talaga sila magpa-file ng libel case siya, pero gagamit siya ng mga proxies, gagamit siya ng mga tao na gipitin kami pero hindi ka magwawagi kasi nasa exhibit 1 2 3 4 5 galat hanggang ZABC You know, lahat ng alphabet, lahat ng numbers, you know, nandoon ang pangalan mo. i Inilubog mo sa pinakamababang putikan at ipinakita mo. Okay? Sa sinabi mo, okay? Na ang sabi nga ng ating palanggan ay Freudian slip nasa mind mo subconsciously na gugur-gur ka ng isang maharlika ng distress mother o gugurgur ka ng kritiko. Syunga ka. Bilang isang abogado, wal di mo pinakitang may jota ka. What do you expect kapag tumitira ka gabi-gabi? Kapag bangag ka, imagine simply pag alala ng ng, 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 year kung kailan ako nakilala. Sinabi niya, 1997. The heck? Magmalaki ka, very New York ka, you're not very New York, you're very dogyot. Very kargado, Lisa. Kargado yung jutak mo. Kasi ang nasa laman ng isipan mo, mang-smuggle, mang-kidnap, mang, smuggle, mang, kidnap, mang awat, magpanalo sa loto, mang-bribe. Yan, kaya hindi ka na. Kaya tignan mo itsura mo nagre-reflect. Sa Peslak mong Cordoroy. Ganyan talaga ang itsura ng taong hindi nakakatulog dahil ang iniisip puro kasamaan. Imagine mo mga kababayan, 'di ba? Isang powerful statement 'yon at mapapatunayan ko. Then remember ang sabi ng FBI sa akin nung ni ko siya, sabi niya pag merong development, sabi ng agent, pag may development about kay Lisa Marcos, just inform us. Okay? At ito yung pinakamagandang development mismo na in na na sinabi ni Lisa Tanas na magpa-isang tawag lang niya sa Romania. Sino tatawagan niya? Eh di asa, sino mang gugurgor At kung siyang in-charge, gur kayong lahat. si Lisa? Dahil sa kavabahan mo, dahil sa kabangagan mo, punong-punong ka ng kasamaan sa utak mo. Wala ka namang puso eh. Wala kang puso. Tao lang ang may puso. Pero ang mga bangag na katulad yung halang ang kaluluwa, kailangan na kayong makaray ng taong bayan. So speak up day. Ulitin ko po, Hinataya ko ang buhay ko dahil gusto akong kalawitin ni Lisang. Akala niya siya si kamatayan, pero hindi ikaw si kamatayan. Baka ikaw ang unang kalawitin, hindi ako. Kayo ang unang kalawitin ng taong bayan. Hindi ako. Dahil wala akong ninek-knock sa taong bayan. Wala akong ginorgor. Hindi ako pulboronik katulad ninyo. Pati anak mo, magpa-drug test kayong lahat. Kumusta na si Simon? Buha ka ng ina nyo? I don't know, mga kababayan. Uh, I'm trying to be cool here, darling. Binibigay ko sa inyo. Ah, uh, kasi everyday nagagalit na ako. Pero gusto kong ibigay talaga sa inyo ang bola. Kayo ang mag -decide. Ang presidente niyo, ang pamilya niya, mga bangag. Okay? Mga bangag silang lahat. Drug test, ayaw nila. Bakit? Ano ang kinatatakot nila kung hindi sila nagpupulburon? Yung sinasabi ni Pidea AI generated, putangina ina. Bakit pinaperma nila? So, forcibly, ang mga PIDEA agents para sabihin na sinong nahidito hindi or AI generated yung nilabas ko. Kaya nga para sa natin o i-pressure natin si Senator Bato at Pia Cayetano, okay, ng Blue Ribbon Committee na imbestigahan ay ay patawag na etong investigating agent kasi dumating na ang sulat din sa inyo. Kaya ulit din ko Senator Bato. Ikaw ay nasa Blue Ribbon. Ikaw ay chairman ng Committee on uh, Drugs. Chuchu, kumilos ka. Dahil kung hindi, hahagupin ka namin. Hagu hagupitin ka ng taong bayan. Hindi ako na... Nyeta. Oh. Blue Ribbon. Okay? Committee on Accountability of Public Officers and Investigation. Okay? Public Order and Dangerous Pulburon kakalawitin ka namin, Senator Bato. Hindi ako nananakot dito. Bakit? Ba't matakot ba kayo? Wala man akong power. Hindi naman ako nang gugurgur. But sa ngalan ng katotohanan, kailangan mo nang simulan. Kailangan mo nang ipatawag ang agent at ang mga sangkot, pati si Maria, lahat ng sangkot dito para...